kasi tayo nakadalaw ng August. So, August kasi araw ng patay talaga dito sa Japan. Oo. Baca ko lang. この人の最高おばあちゃん。最高おばあちゃん。最高おばあちゃん。ございます。どうも、しばらく。しばらく。どうもしばらくお姫おば様。あちゃん。おはようございおます。姫さん、おんぶってつける。お姫様、しばらく。何がつけるあ、かさぶた。どうもしおばらはようございます。しばらく。おばあちゃん。Ayan, good morning! Andito tayo ngayon sa bahay ni Obachang. おばあちゃんがかさぶたの取っちゃった。 Tuchat ta! Ayan, si Lola 2 nandito na. Si Lola 1. Ohayo gozaimasu. く。しばらく。久しぶりです。わーお、かわいいです。 Ang yayaman niya. 大丈夫？大丈夫です。久しぶりです、Obachang. 綺麗か。綺麗よ。きれいよ、どうし Obachang. たの？なんだっなんか今違う。お墓参りしようかなと思ってちょっと最初。最初なかったからね。け？いや。なんで取っちゃったの？ Lola 2, nakakamiss naman sila. Lola あれ痩せた？痩せた。 1. Yasita na eh, Obachang. 食べたくない？あんまり食べない。あいつ大丈夫かこれ。大丈夫。きれいです。ちょっと大丈夫かな。大丈夫かな。大丈夫かな。こんなもんでどうなの。こんなもん。おしゃれだから。Lola 2. パパ？勝手にしんと。 Niloloko na naman ni Lola 2 si Lola 1. なんでサングラスかけるか。 At susama. イケメンな。 Ikimen dati. Oh. Ay, come on. おお、あま Come on. どれが。かさぶた取っちゃった最後がじゃん。なんだかわかんないや。見えるんか、それ。気をつけてお願いします。大丈夫だよ。上がれるよ。あれは杖は。いらない。杖いらない。大丈夫だよ。大丈夫だよ。杖。 Bachang, sashiburi. 久しぶり。 Sashiburi 何や ni. ってん Ha? の？ロングタムのスイ Long time no see. So. Okay. Daijoubu desu. Daijoubu desu ka, Bachang? 大丈夫だ。大丈夫か、増やした。 Daijoubu desu. Kirei. 本当か。 Kirei. やだよ。大丈夫か、これ。 Yan lagi tanong sa atin ni Bachang kasi kung okay daw ba yung tsura niya. Si Obachang eh. Ha? Ayaw niyang dalhin yung tungkod niya eh. Ayaw niya. Yung baton niya. Favorite siya eh. Ha? Ah, binigyan ka nila Bachang? Arigato yutang. あ、こっち。 Ayan, pupunta muna kami ng sementeryo. So yan, dadalawin muna namin si Lolo, yung asawa ni Lola. Kaya ng sementeryo. 日本人なら大丈夫だよ、まだ。いいのに。 Arigato yutang. そう、フィリピン行った1ヶ月ぐらいにそれで何買ってたお土産？何？どこ行ってきた？後ろにある。後で渡す。飛行機で。ここに乗った。 Ayan, bili muna tayo ng bulaklak para kay Lolo hapon. Kasi bibisitahin natin siya sa sementeryo. Mga relative. Paano yung ganyan? 429 yen. Sige.
1289円になります。 Ayan, nakabili na tayo ng bulaklak para kay Lolo. Hindi kasi tayo nakadalaw ng August. So, August kasi araw ng patay talaga dito sa Japan. Oo. Kaya ano, kaya ngayon lang tayo makakabisita, no? Tara na! Let's go! Let's go! Kirei, Kapit na. 痩せたね、おばあちゃんね。痩せたおばあ私ちゃん。痩せた。ね。ダイエットしてる。ダイエットする。昨日はカラオケ行って、友達とじゃあそれずっとやってば。ボーイフレンボーイフレンド。やってば。やるだってさね、あ、当たってる。やるとか一緒やったらそれやりたいなって思った。カラオケ行ってる。可愛いから。可愛い。Si Bachang, dito na lang siya sa sakyan, ne. Bachang, ne, matete, ne. 抱っこしようか。ああ、大丈夫だ。 Dadala tayo dito sa puntod. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko. Timba. なんて言うんだっけおばあちゃんこれ。なんて神言う様にあげる水？これなんて言う神様にあげる水？オッケー。タボオッケー。 これ Okay. うちのだから。 So, ito sa atin to may pangalan natin. Ah, may pangalan pa lang natin. 神様にあげるそうだよ、はいそうだよ。水？水？はい。喉が渇いてると。 No, ほんと乾いた。自分だって喉が渇くだろ。 Nauuhaw daw kasi. みんな喉が渇くんだよ。 Sabi niya bata kayo na. Ikaw nga din ba kumakain ka na kasi nauuhaw ka din. Kulit talaga ni Lola to, no? At, painumin muna natin ng tubig si Lolo. パパ、ゆなちゃんも水あげたい。頭がいい子になりますように。 Ah, so noがいい。いい Nande? ね。手がさ、いいことがなるように。 Ah, sila raw pala yung nagbabantay sa mga bata. 水。 Ang dami nila, oh. てくれる。重いよ。 ちゃんと持ってね。Ayan, ito yung puntod ni Lolo hapon. Nasawa ni Lola Wan. どこ置いとく？こっち？こっち。よいしょ。はい、どうぞ。どこでもいい？ここ？うん、そこをと。開けて。どこにここ？うん、ちょっと待って。あ、ちょっと待って。食べたいから。きれいにするおばあちゃんに。うん、全然ない。まだ元気だよ、最高おばあちゃん。そうだよ。気持ち悪そう。 First time pala ni Kuya AJ dito, no? Kay Lolo hapon. Siya si Lolo hapon, asawa ni Lola Wan. Wala na si Lolo hapon. Kuya mo, やらせて。 Hmm. 順番こ。 Dun sa kabila. Susunod naman. Apat yung puntod, di ba, mahal? Oo. Ah, yun. Ko- ゆらちゃん？これ？ 上に？ Saan nalagay ito? Mga relative, dadalhin yun. Ano dalhin? Sana ay, gabayan nyo kami. ここ？ やるか。 Yung ganun pala ang paglilinis ng nicho. ここ入っちゃうからいいよ。やるよ。やるんだって、おばあちゃん。大丈 Ah, just sa, ano? 濡れちゃう、濡れちゃう。 So. Dali, si Obachang na lang maggagawa niyan. ゆらちゃんあげたい。じゃあ、お
ばあちゃんとやっておこやも。うん。お花ほら、うん。分ける。そう、分ける。Lakas pa ni Lola to, no? おじいちゃんとかあげない。 Ito si Oji-san dito sa unahan. はい、おじいちゃん。 Oji-san. おじいちゃん。 Tapos yung pangalawa, sino yung nasa pangalawa, mahal? 木村、そっちあ木村ファミリー。 Kimura family. Ito Ano? MA ファミリー。 Sino yung Kimura family? parents nila. あれおばあちゃん、木村って、そうだよ、おばあちゃんと私が来て、木村って親。親が来る。 Ah, Parents nila. parents pala nila yung nasa お pangalawa. 嫁に、うちの姉がお嫁に行ったが来る。 Ito naman asawa ng kanyang kapatid na si Obachang. Ayan, si Lola Wano. 延命へお嫁に行った。 Hmm. ここから延命へお嫁に行っ Kimura, parents nila. Kimura kasi talaga sila. Oo. た。うちのお母さんが、お母さんのお父さん。 Ah, okasang no otosan. Obachan to, Oji-chan da ne. Saiko What? Obasan. Ishihara? 石原って。 Ishihara naman sila. 私のお母さんが石原って。 Ah, それでこうお嫁に来た。 Tapos nag-asawa, naging ano, Kimura. Kimura, nagmahal. Nagmahal. Si Kimura, nagmahal. Naging eme. 延命へ May, おばあちゃんが、あ千恵子がお嫁に。 okay. Ayun ang history ng kanilang family dito sa Japan. 終わった。はい、おがんです。はい。 Ay. Awasete. Higaw. Oh. ただ手合わせればいい。 Huwag daw gumano, hindi naman daw Diyos. Ay, di ba Diyos? Napasapag Diyos. Sabi sama dyan. Doon, yung Hachi na daw siya, pero yung utak daw niya, yung isip daw niya pang elementary. 84。 Uso ka napta. 小学校4年生。 Isyo siya, isyo. 一緒。 Yan, bye-bye Lolo Hapon. Hanggang sa muli po. Dito kami ngayon sa Hideyoshi. Yan, dito kami kakain ng lunch. Kasama sila Bachang. Ayan. Kinasyo. これか。 Sexy oh. Oh, Bachang sexy. Ay. Ah. Ya Bachang pati. どこにいた？ Ah, subicho yo.
Ang galing ni Bachang, ganun pala yun. So, nasa si Lola to. Kain muna tayo. Tapos mamaya bigay na natin sa kanila yung mga pasalubong natin para sa kanila. Na kuya? Meron daw mag-restaurant sa Pilipinas. Ano na? Kaya ang gulay kuya ha? Pag nakita na naman siya na isa. Ano mukha yan? Nakita ka mo siya. Mutay na yan, ne. Mutay na yun eh. No? 美味しいよ。食べるとね。これなんで湯葉かい。これ湯葉。さっき頼んだんで。来ればな。はい。大丈夫だよ。もっと。見たやつもいいか。これ見て。あ、いるんだった。Ano? Mama. Papa 見て。はい。見てて、ミニオン光れてて。はい。ミミニニオンョン。光れ。ヒカレ。お、ばあちゃん。宮城です。あ、ありがとう。これはマンゴー。ドライな、タマリン、マンゴー。Pilipino. フィリピンのうわ。これは悪いねクッキース。すみません。大丈夫。Ito naman yung para kay Lola 1. Ano ba siya? 開けとくれ、ほら。開けとくれ。これ鍵は鍵。100ボタンあった。最後ばあちゃん、鍵ですって。鍵。ありがとう。鍵。鍵だって。はい、おばあさん。ばあちゃん。ありがとう。何いっぱいくれてるの。100ボタン書いちゃった。何これ。クッキース。こんにちは。あ、いい。これもおばあちゃん、ドライマンゴー。マンゴーね。マンゴー大好きですね。もらった。
もらったよ。旦那に。じゃあね、どうもごちそうさま。気をつけてね、おばあちゃん。じゃあ帰るよ。May gera pang pupuntahan si Obacha. Tingnan mo, naka-helmet. じゃあね。じゃあさよなら。 Mata ne, Obacha. Mata ne. Kios Ay, ne. Kios ne. Arigato, Obacha. あとお兄さんもほらこの松のねほら。また来てね。Ay, kios ne, Obachang. Sa ibang bahay kasi nakatira si Obachang, hindi niya kasama si Lola Wan. Si Lola Wan kasama niya yung anak niyang isa. Ito kasi si Obachang, wala siyang asawa, wala rin siyang anak. No, tumanda siyang dalaga. また来てね。 Kiyoskite kudasai, Obachang. Changin. じゃあね。 Kiyoskite, Obachang. Yan. Si Obachang ayaw niyang nagpapatid kasi ayaw rin niya nagpapasundo じゃあ eh. さよなら。 Ah, sayonara. Mata ne. Kiyoskite kudasai. Ayaw niya nagpapahatid, ayaw niya. Kiyoskite kudasai. Oh, diba? Ang galing ng Obachang. 86 years old yan. 87? Ayaw niya nagpapahatid, ayaw din niyang nagpapasundo. Ayun. Konnichiwa. パパの、私のパパの兄貴、お兄さんね。姉ちゃんね。あれもう一人それでいいの？もういいよ。誰だけです。これ。さ少ないけどさ。あら、いいよ、大丈夫です、大丈夫です。なんかさ怒るけど。すいません、似てるでしょちょっと。いやこの子が一番似てる。一番似てる。 Ah, si Yuna daw mas kamukha. ゆうなちゃんが一番で寝てるってこと？そうです。黒くなっちゃったよ。ビーチで。でもいい子だよこの子は本当ね真面目だ5ね。年生。うん。やば。じゃあ、ね。 Mata ne, Obachang. はい、ありがとう。気をつけてください。また来てください。はい、mata ne, お Obachang. 願いしなんかあったらね、ね。電話してください。ます。お願いします。頑張ってね。はい、気をつけて。ありがとうございます。はい。お邪魔しました。大丈夫、おばちゃん、大丈夫。ないよ。うん。じゃあね、閉めるよ。はい。はい。 So yun, finally nakabisita ulit tayo dito kay Lola Wan and kay Lola 2. Ayun, sakto nandito si Tito Hapon na anak ni Lola Wan. Siya yung kasama niya rin sa bahay. Kaya okay mag-alala sa mga nag-aalala kay Lola Wan, may kasama si Lola Wan sa bahay. Si Lola 2 naman, sa kabilang bahay lang siya nakatira, malapit lang dito. And pinupunta-puntahan na lang siya ni Tito Hapon, no? Kaya huwag kayong mag-alala at safe na safe sila Lola Wan and Lola.